RMN News Special Coverage. Sa ating pong alaala 2025 news coverage, higit 1,800 at na mga pulis po ipapakalat sa buong Pangasinan ngayong undas. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Nasa 1,825 na personnel ng Pangasinan Police Provincial Office ang ipapakalat sa iba't ibang lokasyon kada bayan upang panatilihin ang seguridad ng publiko ngayong undas. Sa datos na nakalap ng IFM News Digupan mula sa tanggapan, pinakamarami ang i-deploy sa 172 na sementeryo at memorial sa lalawigan kung saan inaasahan na abot sa 113,550 ang dadagsang bisita at motorista. Mayroon ding nakatalaga sa mga motorist assistance centers, paliparan, bus terminals, mga pook pasyalan, simbahan at iba pang places of convergence tulad ng mga mall at ibang establishmento. Kaakabay ng tanggapan ang 574 personnel mula sa ibang law enforcement agencies at higit 1,700 na force multipliers. Kaisa ang mga pulis sa pagpapatupad ng plano sa bawat bayan mula sa pangangasiwas sa trapiko, kontrol sa dagsa ng tao at pagresponde sa mga emergency. Kaugnay nito, tiniyak ng tanggapan ang kahandaan at aktibong pagtutok sa mga insidenteng pwedeng umusbong upang umalalay sa pangangailangan ng publiko. Kasama mo sa IFM Digupan para sa Alaala 2025 Special Coverage, Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.